Marami ditong mga naka-prepare na food. So, yan yung aming breakfast. Ang empanada ng Antona natin. CCR. So, hindi ko na ito ubusin guys. Iti-take out ko na. Happy birthday, Lara! Lara, may magagagamit na siya. May madami yung Lara. Pero huwag ka mag-expect. Huwag mag-expect baka masaktan ka. Hi guys, good morning, and andito ako ngayon sa SM City Lucena sa 3rd floor, and today is May 8. Time check, it's 8:30 in the morning na, and wala pa yung mga ibang kasamahan ko. So call time namin is before 8:30. Sabi ko mag-vlog ako mula sa bahay pa parito kaso nagmamadali. Fit ko lang for today, and of course yung uniform namin. So ito siya. Tapos yung aming face mask. Ayan, tapos yung pants ko is of course, ito. Pakita ko lang. Naka-earphone, hindi pala kita. So, yun yung aking outfit for today. Yung sinuot ko, yung binili ko sa Shopee na pants na two-tone chopper pants and yung shoes sa Kuisa. So, breakfast time muna guys while waiting for the others. So, meron ditong mga nakahandang food and tingnan natin guys. Yan, so marami ditong mga naka-prepare na food. So, yan yung aming breakfast for today. And of course, andito yung SM, water, and also tikpan natin yung kanilang Antona's na empanada. I'm going to get this one. And of course, the SM water. Tayo guys ng empanada ng Antona natin. Harap ng empanada ng Antona. Uhaw na agad ako. Hindi na ako nag-coffee kasi nag-coffee na ako sa bahay. Kumain natin yung, of course, partira natin yung tubig ng SM. Yung kamote donut dito na breakfast. Sarap ng kamote nila guys. Kamote donut. So meron pa ulit another food guys. Ito yung galing naman sa VCCI. So buksan na lang natin siya. Parang hindi ko na ito titikman ko lang siya guys kasi busog na ako eh. Kanina pa ako kain pagdating ko. Nakita ko lang sa inyo yung ika-third. Ayan yan. Ayan siya. Ito talaga yung pinunta namin. Ito talaga yung sabi daw kasi may pa-breakfast daw. So, VCCI siya. Akala ko hamburger. Ito yung palaman na breakfast. Parang giniling yata. Parang asado o giniling. Parang gano'n. From VCCI. So, hindi ko na ito ubusin guys. Iti-take out ko na. Busog na ako. Happy birthday, Lara! Lara, may magagagamit na siya. May madami yung Lara. Pero huwag ka mag-expect. Huwag mag-expect baka masaktan ka. Hey guys, time check. It's 12:08 na ng tanghali and
andito na ulit ako sa third floor. So kanina, kumuha na ako ng mga clippings ko dun sa baba, sa ground floor, dun sa event ng celebration ng Mother's Day. And now, andito na ulit sa third floor. So, we're waiting for our lunch. And then mamaya, baba ulit kami ng mga 1 p.m. Tapos, intay lang namin yung pare para i-bless yung event mamaya. And then after nun, vlog na ulit tayo, guys. So, hi guys! Time check today. It's 2 p.m. na in the afternoon. And, ayan, nandito na ulit ako sa third floor. Magla-lunch na kami. So, yung lunch ko is from winged potato. So, ayan. Ngayon pa lang kami kakain ng mga ka-vlogger ko. So, ayan si Nicole and Dara. Hello. Garlic parmesan at saka sarasa. Ayan. Nag-prepare na yung aming lunch. Ito yung mga lunch namin. I-prepare na. Time na guys. So, ito yung lunch ko. So, yung flavor ko guys is upalo at saka Korean style. So, sana naman may maanghang dito guys. Kasi mahilig talaga ako sa maanghang. Patikman natin yung Korean. Siguro Korean to. Baka iba yan. Anong sa'yo? Gagano ka. Korean daw eh. Natin guys yung lumpia ni Jayden. Nakita siya. Ngayon ko palang tumatitikman. So na-vlog na to. Napakita na to sa vlog ni na Diego. Yan. Siya yung tinulungan niya na binigyan niya ng cellphone. Kumusta ka na? Tikman natin tong lumpia. Oh, isama doon. Isama doon. Ay, ito. In fairness ha, masarap yung suka na sausawan niya. Wala na ba? Ano ko yan? Ang sarap talaga ng lumpia ni Jayden, lalo na yung kanyang suka. Mahaba bang nung kanin dito? Parang ang sarap inumin ng suka niya. Sabi rin yung mahaba bang nung kanin dito? Lalo. Ayan guys, time check is 2:50 na ng hapon and tapos na kami mag-lunch. Grabe, parang more than 1 hour yata kami nagla-lunch and pababa na ulit kami. Kasi kanina yung ginawa ko is nag-clippings ako tapos nakakadalawang interview pa lang ako dun sa dalawang booth and hindi pa rin ako tapos. So, babalik na naman tayo ngayon. So, ganoon talaga yung ginagawa namin dito sa SM. So, mag-aalas 3 na. So, bababa na ulit kami. So, ayan guys, time check is 3:40 in the afternoon and galing ako sa baba. So, pinapakayat ulit kami sa third floor. Naganap pa. Hindi, punuin nyo na lang sa screen. Oo. Sige, sige. Sige. 1, 2. Sige. Si Dara, I think, she's vlogger, right? Hi, Dara! Come on, everybody, let's sing a happy birthday song to Dara! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Come on, everyone! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday. Alright, we would like to mean a happy birthday to you, Dara. Yes, and bago ang lahat, ayan, come on.
Meron po bang mag-blow po ba ng candle? Ayan. Ayan, hindi na po mag-blow ng candle. No need na. Okay po. Happy birthday, Dara! Alright! Once again, happy birthday! Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. More birthdays to come. Yeah, thank you, Dara. Thank you so much. So, ayan guys, nakatambay muna kami and malapit na mag 5 PM guys. Uwian na kami. So, kasama ko po ang mga Quezon vloggers, si Solomon, Kiss Jock, and Dara Star PH. Yan. So, time check is already 5:50 na in the afternoon and 3:30 pa lang. 8:30. Andito pa ako kanina mula 8:30 ng umaga. So, pauwi na kami guys and kukuha lang ako ng pang thumbnail ko mamaya sa baba. So, magpipicture ulit ako. Ayan guys, there you go guys. Thank you again for watching my video. See you again in my next video. Bye! Bye-bye!